Hello! Okay. May kabayo. Bugnaw ng kabayo. Nami kamuti. Lamig yung kamuti ko na. Muna. Ako. Yan ko pwede ako. Dubig si Maris. Ano pa? Ini Andre? Hindi ako raw. Ano na yung panlubog? Yung malubog? Karo kaya ang Thank you, sir. Salamat sila. I miss you, I miss you. This people.
Tubig